lagligip sa gibagbato nga maala. Dito mga nagisukat. Oo. Kata idi lasay umay dito pa. Dito taga-regional. Isu di imbaganan nga noan na at least kanano energy agam. So sulat kay si Ayan guys, andito kami nga sa barrio. Dito sa barrio namin. May mga nagbibilad ng kahoy. Ay, kamoteng kahoy pala. Fresco. Ang sarap ng simoy ng hangin. Oh, diba? Simoy ng hangin. Ito lang ka. Pag namunga yan, masarap. Yan naman yung coconut, tsaka santol, at sampalok. Maraming bunga to eh. Maraming bunga ito sa taas. Yung sampalok, ayan. Kaya lang hindi ko maabot. Nagsagalo sa laman yung paysa. Sakit na yung nakaloksit ko. Na mga anak. When I'm gone, you take away with me. Parang Meraki din itong bahay ni Nanang ah. Oh, di ba? Parang Meraki. Tapos may mga bougainvillea din sila. Bougainvillea. Ayan. Ado sabong niya. Apa kita masih atas lebih bijak, apa yang lagi bijak? Ay, bidya ka? Naglamig na dyan. Joke lang. Nataglamig. Oh. Ayan si Nanang.